yung nilaro ko po. Horror parang talaga. Next. Yun. Ito tayo. Sabihin natin. Ayan.
nangyari sa face shield mo? Huwag magulo tomboy, ha? Panghiwa mo ano? Hindi, pang ano? Hey, come on. Please, Nagalay ka doon. Tapos yung flavor mo lang, tanga-tanga. Kaayaan ng tulog ka. Ulog. Nagkaroon kala ko talaga. Parang hindi nila nagkapina. Hindi nila gano'n eh. Pag nakapiling kasi. Ang lulo namin. Bisa mo! Ang alay eh.